So, ayun guys, sobrang hirap na mag-salita pag naka-braces ka nyo kasi Charles. Hey, good morning! My name is Stephanie Binihagan, your boy, and welcome back to my channel. So if you're new here, don't forget to subscribe, hit the bell button para updated kayo sa mga upcoming videos ko. So ayun, nabasa nyo sa title box na I'm going to have braces na. It's not to look cool or something, but you know, for the main purpose, para ma-align yung ipin ko at the same time, para mawala itong gap ng teeth ko here. So yan, the main purpose talaga ba't ako braces, it's because I felt so uncomfortable talking with other people na ganito ang ipin ko. At the same time, prone siya sa talsik laway guys. As in, maraming mga kaibigan na, alam mo yun, nagsisi-atrasan talaga pag nagsasalita ako because of this one. At the same time, it's an investment na rin because I'm gonna be wearing this one for the long run. And yun guys, last week nakapagpaset na ako ng schedule ko. And today is my appointment. So I will get prepared muna. Maliligo muna ako, kakain, and whatsoever. I'll be right back. 2 hours later. So nagmamadali ko kasi inahabol ko yung time ko na 10:30 kasi yung appointment ko dun, kaya kailan kong dumating ng 10:30 doon. Kaya tapos na ako maligo, pero hindi pa ako tapos kumain. Doon na lang ata ako kakain, basta importante hindi ako malate. So yun guys, kita-kits mamaya. Bye-bye. So guys, kakain muna ako since paborito ko yung Jollibee. So andito ako ngayon sa McDo, no? Kita-kita nyo naman. Habang hinihintay ko pa yung x-ray ko, kakain muna ako kasi baka mamaya pag nakapitan ako ng braces, hindi na ako makakain kasi mamaya baka lugaw-lugaw na lang ako. So kakain muna ako and I'll be right back. Hi! Opo. Sure, check lang yan. Bakit hindi siya palpable eh? Pero kaya pinag naman makukuha sa surgery. Yeah, coffee. Coffee. Pero nag-stop na ako nun. Pero Hindi siya nawawala sa cleaning kapag stain talaga yun. Pero pag coffee kaya? Hindi rin. Hindi rin. Sa whitening talaga sa... Pupunta? Ito sa loob papataan.
sa natin. Sige, gargle ka muna. Gargle. Ano lang kasi yung available na dark. Oo. Mas bet ko yung dark po. Yung Mga dark color. Kasi pag light kasi nakakaano ng ipin. Dark na lang, ito na lang daw. So guys, nilalagay na nila yung band. Ang tawag doon, rubber band or something. So ang pinili ko ay kulay violet kasi wala na silang black. So, ito yung mga available colors nila. Ito. Tapos, ito. So, since wala silang black, ito na lang. Okay. Mas nakakapanibago siya sa feeling dito. So sabi nila, mahirap duplikasin yung letter S. So S. So pag nandito na yung block, anong tawag doon? Wire na daw. yes. Kaya pa naman S. S7. So titignan natin kung mapropronounce ko ba na maayos ang letter S. S. Diba? Kasi yung iba talaga ang arte nila. Sabi nila hindi doon makakapagpasalita ng S. Teka lang. Nakakapanibago ka. Oo. Parang may something. Sabit-sabit na yan. Tato ko ng wala ha. May nakakatuso dun sa sides. May sumasabi. Kaya naman ba? Wala. Sige, kagat. Okay, so makikita mo, ito, kita mo ba siya? Opo. Or sa mirror na lang. So, meron dito mga maliliit blue, red, tapos green and yellow. So, Ah.
So, pag nagbo-brush ka, eventually matatanggal naman siya. Parang markers lang to for the dentist kung saan yung left and right. Tapos, Okay. itong sa gitna, makita mo may black. Ganun din, nag-fade away siya. Kaya lang, makikita mo parang mag-yellow siya. Kasi ngayon black. So, habang nababasa siya ng laway natin, nagiging yellow siya. So, baka isipin mo kalawang naman siya. So, ano lang siya, marker. Okay po. Okay, matatanggal din yan. Okay po. Tapos, manipis na wire muna para masanay ka muna sa pain and para mas makapag-expand siya. Yung mga nakaikot ng ngipin, medyo mag-load na siya ng konti. Okay. So, expect mo masakit siya for 2 hours, hindi mo na pwedeng kumain. Lalo yung mga matitigas. So, for the meantime, soft diet muna. Mga sabaw-sabaw, ganyan. Yun lang yung mga pwede. Tapos, ingatan na matanggalan ang bracket ha, kasi yun yung ayaw naman namin. Kasi, every month, meron kang free na isang pre-cement na bracket. Pero more than one, may charge na yun sa amin. Tapos if ever matanggal, tapos na-lost mo yung bracket, another charge for replacement. Okay So, po. ingatan talaga matanggal. Okay? Okay po. So, okay na guys. Tapos na. Maganda na ba? Okay na? Okay na ba? So guys, tapos na ang operation. Okay na guys, tapos na. S. Kuha naman eh. So what's up guys, nakauwi na ako sa bahay. Charles. So ayun guys, napansin ko hindi naman naapektuhan yung speaking voice ko, yung pananalita ko kasi ganun din naman siya. Kasi akala ko pa naman, kasi yung iba sobrang OA mag-react. Hindi ko din masasabing OA kasi baka ganun din talaga. Depende kasi yun sa case ng ipin. But for me, I'm so glad na hindi naman naapektuhan masyado. And then if you're going to ask me how I feel, hindi ko pa naman napi-feel yung pain, but maybe later on. And then I have this feeling na uncomfortable siya kasi nga parang may something sa ipin, but I know at sabi ni Doc masasanay din ako sa ganitong feeling. So ayun guys, yun lang naman yung napansin ko. And then if you wanted more about braces related videos, just feel free to comment down below your experience of having braces or something, your questions. And ayun, thank you for watching. My name is Stephanie Binhagen and Sawadee Cap. Bye!